ang nakita. Ayon sa municipal office, nakatanggap sila ng impormasyon mula sa mga barangay kagawad na nakakita namin. Dan pala ko sa service yung i-up right away. Nasa lugar na ang Environmental Management Bureau at Department of Health para mag-imbestiga. Nakolekta na disposers. Advice lagyan ilagay sa Ang
Ayan po. Serve natin with vinegar. Ayan, luto na yung taro and radish cake natin. Samahan natin ng dark vinegar. Tumatagal ng 2 linggo sa fridge. Ayan. Kain na tayo. Kain na. Ating subukan. Pero itong vegetarian din lang. Pwede, tatanggalin mo yung meat. Dapat talaga. Vegetarian, no? Pero pag gusto mo naman walang meat, pwede rin prawns, fish. Pwede prawns. Mm. Or mushroom, dagdagan mo na mushroom. Oh, yeah, mushroom, I think so for vegetarian, no? Pero- Oh. Pwede? Mas bagay sa may vinegar. Pero Vinegar. kahit wala siyang vinegar, mas matapos siya. As in, malas talaga siya. Pwede toyo din. Pero mas masarap Mas gusto ko yung vinegar. At saka this vinegar. Itong vinegar. Paalam! Kain na muna kami. Paalam! Bye-bye! Don't forget to like and subscribe.